Ito na guys yung ating full setup ng crossover, equalizer, at saka mixer. Ang gamit nating amplifier, car amplifier. D8 lang ang ating speaker at naka-bluetooth. Pakinggan natin, napakaganda guys. Grabe. So naka-bluetooth tayo guys, ano? Naka-bluetooth tayo. Gumamit kayo guys na headphone para mapili yung bass. Size 8 lang ang gamit natin, size 8 lang. Mahina pa ang volume natin nung guys. Ito pambahay setup lang guys, ano? Pambahay setup. Napakaganda na kanyang bass. Mga pambahay guys, satisfied ka na sa lakas. Napakaganda. Yung ating music guys, ano, naka-loop lang siya para hindi tayo makapiright. So, maiksi lang yung ginagamit niya, naka-loop siya. Gamit natin ang virtual DJ. So, yung guys, ano, yung full setup natin ito, yung nauna nating video. So, panoorin nyo na lang guys yung connection niya. Equalizer, crossover, at saka mixer. Yan. Kahit anong gamit yung audio source, pwedeng laptop o cellphone. So, nandun ang kanyang full setup kung paano yung setup ng bass, sa equalizer, yung bass niya, at sa crossover. So, sa crossover, ano, sa low siya nakalagay. At yung isa sa sub. So, napakaganda ng kanyang sounds, guys. So, depende sa inyo kung saan nyo gagamitin yung full setup na tutorial natin nung nauna. Pwede sa low, sa sub, kundi kaya sa mid. So, napakaganda ng kanyang sounds output kung pambahay lang. Talagang satisfied ka, guys. So, shout out ulit sa ating mga subscribers, no? Thank you for watching.